akaro mo Omar. Ay niya kaya lihon na niya man niya sa mga ambaling. Tumiyalikod. Tugo mara, garino kanan. Tingnan na sunga ko rakaman. Ang baling Tingnan ko ni sunga na karang. Nantingin na po kaya doon siya ko rakake hey Omar. Wanto na mapia. Asuan na kami ginasya karo mga na ditero. Uway, na imato na niya ko kanong pagod na ba si. Kaso karo mga nausay karo mga natawala sila. Lang dataya. Anto ni supuno no Omar. Tingnan niya adin ditero so karo mga na Omo Kaltum, karo mga tugo Omar. Na dindi tero na dia kang pagintila na dia kan sumpunan. Oh, kataw na pa, bakal disumpuni so karo mga na ditero. Nasa kanya ni pepeluto sa kenakan. Nasa kanya ni pepeluto sa roteakan. Nasa kanya ni pepemipi kong ditarnakan. Nasa kanya ni peritang ko mga watami na inwak ko punda makasilay. O kada ko makanggalabak sa haram ka inisabapon wallah subhanahu wa ta'ala. Nadi na mabisuan kayo. Amili nga siya karomang ako luguman. So gudam niyan. Ay ni katalo. Ano ba ini kadua? Kaya ni katalo. Napangilo ba ka siya katingin ikangon sa kapanabingaw? Napagisi nga sa mga wata. Na mga wata. Karangan na kabu. Mga wata. Ito na abi. Tani masasayo mi. Abi. Mawisyo budi. Matangwan na. Dadi ka pasti muli nga kritikal. Timiyan ka na mawisyo budi na... Estimate na ka, estimate ang kibutan niya ng badi. Na mga tanto ni Mesyo mi. Abi. Niya dua badi iyan. Hindi ko pag-ubik ako yaw. Estimate ang kibutan niya ko dua badi. Na mga tanto ni masasayo mi. Abi. Niya ito niya so 45 baka. Matang wala ka pang niya unang-ulo ka. Awa ko. Pero ano siya ko siya. Kung nito ba ko miya ko mamamatay ka no. Kasi miya ka to sa 45 na bangang sinsura. O kumano miya ka umaka. Mga tanto ni masasayo mi. Abi. Upa kayo sa mayaway. Natika. Yadong suguda mo niya. Kaya puno ba na tatago na kasaya amangga troswa so tayo na mangga. Asan siya langad? Kapati nga ba kayan? Siya umena di ka di pagay belad. Laman na nga ba kakakakita naman. Matang walo di ka niya mangkakaba. O ba kanya man nagkararangiti. Nagmano ko sa mangga troso. Di ka kararangiti. At so tayo pa ka. Mata no din makagirawag sa kana. Kiswa sa karakang. Miyasan sa ukap man. Pamadali na miya makapia-pia teknik. Apa na di ka na makapitidaw akarumay. Kaupo na kayo tirapi siya karumang kaababay. Diutikap ka nwa widakal. Diutikap ka nwa mawidakal. Kaya pitirong nabi na la tadribuhon na. Ubano siya ng papakatan na. Ubano sa lima. Ubano siya ng papantula. Wala takabihon na ubano siya ng papamasyong atugunag. Di ka pa kaya ba kapapasong asubabay? Ape si Rubin Fadilian ay nakulo pag Islam na nalafalian nun mabay. Ang babae hindi sinasaktan, minamahal. Ano ba pinapatay? Ano ba pinakabakabak? Kadiyan ka babay, matang wala ka pero warwara nga babay. Pakasunto ka biya makatalopulo, baka niyang gatabara. Pero di ba grali man yan? Yamono ka. Yamono ka nga yan. Asara ka na ba yakaro mga na-taekwondo? O punya ka mga na-taekwondo, inilapak ka niyan. At ang walaw di ka niya pamakan, di ba siyang utawalay niyo? Di nga ba ba, hindi ka pa kaya kung kiswa siya? Ano nga kaya ba ayaw laula niyan? Napatukan niyan kala akapag kababayayin kaon. Madakal mabumuna tabi at agaton ka tanang mga dato, panabi ako ng ano, na ino ka ba, nagkasuwaton, na di ko rin panabi. Adun, matang wala. Naman na kala ayaw mo nga nakapag kababay niya, kaya karuman na nagiraakang mo na namin kami akatuwa na, kaya tagwin siya kagwin. Nandua pa na ay niya nung panapadun si karuman niya namin akatuwa. Ya Allah, yang ya karumakan na miya loko siya din. Kaya randutanin bunwang ka. Pumalik ko makati ko. Pagi cuma na din ni pagsatan, nanti ni siya karumah, ba minilabang din. Kada pun kapirago ini, palalaki ka man. Allahu Akbar. Dito man kapag kailay na kaon. Kapag kababayan kaon. Kailum yan ako si karumang kakalukos ka. Kalangon tama na galubak na ayaman na niya napiyaking galubak kaon. Kapiyak pa siya kapaguguping ano yung kapaguguping. Adiyan, di mo di pa kababalaran. Na sumabusuba na kailangan na sa kaababay na pakiilay na kakikarumang ka sa pipyo. Akapagadating kaon. Kailangan man na sukarumay na maadim na kanong nga talubatan. Pag ganiron, di nga talubatan, talwa liter. LRT. LRT. Kenapa sotri na LRT? Ato ni pagani sa mutail. Lagi na nalala sa Quran. Love.
Kailangan nakataguan ka sa babay kay karumang kaababay, sama babay, kataguan sa babay kay karumang kaamama. Love. Katwa, na anto na ikadwa, LR, yung ito respect, ihtiram, adab. Pagdating nga si karumang sa kaababay, uway, na pagdating nga si karumang kaamama, sa laan ka, ayabas sa mga luksano, kating mga luksano, basta ababay mapya, basta abay mapya, abilang ataw, na apya ka na abada to si karumanin na pagkadato yan. Ira ababay matawa matbara ada tenang. Api ya kena badato si karumanya napkadato yan. Natapingnya mana si karumanga? Akana ba mayor? Na matatago kumada kala taw natali nga mayor. O di nakabti mga taw sa mayor. Mayor. Ino kanan. O to kapi nga matatangal la. Nalong ano pa kaya kana dito nga niya matay kan. Mayor siya kini. Naptilong nga sa mayor. Mayor, tingnan mo buhay. Na hindi mo dipangisan na rin mayor siya kina, siya person. Sa Silya 3. Nabadi più na mayor, miya sa kalabuso. Nakuha miya kapamra keporta, tina mayor. Allahu nakya, miya dato kasi karumang kaakana abadato. Aya penanggile ubabay na ubang kakwa adiyaman na sumama kumada ka na tao. Kapi kapag natinira ka na di kanya pagdatan na api di kapag tumama na pagatuang kanyan. Api rangit ka na di nga pakambetua, madang na tao. Miya mga disyeto, miya mga di mamag istorya. Are! Oto suka pinga matatang nagkatenggo. Namya ka pa magila sumadang na to. Hana mata na ako pakatete na mamasyakin. Ini sungo siya napakapkapin. Oto sa alamisan. Takilubog siya may bubita sa alamisan na bakbak. Pagupakan niya na ulong. Mata na. Nadiyan ka mama. Panaplakan ka no ba nga panaplakan na asara na pagpakilero na tao. Ayaw man ipukita ni gina na pagkilero ka ta. Manabang utang ka sakit at tapala. Kailan man ginamit ni Rapang ka. Kalabi ang magagilabang na bangya pali. Jadi manggil sa tawa pigilera ka. Nasara daw magilera ka na. Duda miya kailera ka. Nalawa ka ba? Kaya girap man nandiyo ni Kinirpang. Ano yung mabutin tangan. Kaya ito na nan. Kaya niya siya kapakaw. Pinadiulungay niya siya pa. Miyaw pa ako lunga. Adi ang koto kapagkayata. Mama na isa umang na basta. May nga sa pala ka. Miyaw lug sa tawa. Binirpang. Naubang ka ilaya. Ikaduwa. Na miya nag analuminiwan dua miya katano-tano pa na miya katota na mamatin na nga man bu tingnan na yan masusama nila tingnan na bangal siya yan man dito na miya kanala kaya nagangaw na dango pakisipatan manabon din kaya nagangaw ko pada kami ato tingnan mabuhu napya di kaya siya padakan na miya mama nakapoon na kan na diya nakapamagadata katano kailangan na matago ko karumay LRT T ato lang tati trust syarig. Kailangan na syariga kan wag karumay. Kaudi kanu syariga din na bakal kanu sa walay. Kami sa mama na nakagiro ko benan tunap mananan. Dengan nakangaman. Kami mabusyo babay na tunap mananan. Wala pagi na nakasan. Nasi si kanu walay. Mama na syariga kanu. May nga si kanu mga mama amya murma, miya ginapay. Nasasarigin ka. Doon kakatawan na kanololan yan. Kasasarigan. O waka inumya murma ka benda pengilubas sa kawiyagan kailangan mabunga do ganyan na mapya ka diskarte na mapya ka ni sulot al mapya ka kilera ka na dito do nasimang sigaro mga bawe na miya madak na di nga ba bukira nang iti mama di ka pnira ino ka ba na po na ano ba na pa kaya na kaul hindi ka kataw na inumya madak kapararkabo kaano man natabi sa mga bay ad na kataw na kabay din na wida kada sa buntarian. So ka premier pium di na kanu gapak ang mga bayo banyo planakon o premier pium kanu sabalay para kay karo mga gapakay lagi man ako mabuhat bita di mga premier pium bay sibu sa walay to na mananan ala ko man pag-abo na kaon yung nga to ni numya perfume ka para rakabu ali man mabuhat tabi sa mga bay nanang kito na kabay din nagkabongon na mamot asami dap kabongon ay buap ko kabongon na bitik madap masuk bitik nakatingo madapan na tigri madapan na white flower namadaw pa na ipikasin tuwil. Kaya gila di mo talan na gusto o lanawaton na kuminuasalan na suyak na inipon yan natin yan. Mana ka mabuso maganip ka buong na datarom yung pakatot. Tabi na tama kasami. Siya ka na diya ka ni Pawing kubay tatanus niya na ginaw niya asara sibu sa walay. Ay dapat yung rulo, kana aba miyagak sa pairan. Kana aba miyagak sa pairan. Apia sulabis, katano mabuha mga dato, kailangan nanan, kasakan tugo nabi, na isa po kababaan na kanakodunia, na almis, na suka kamutan. Na igira apo simbang sulabi, na di nakada sa kakamutan, na di kakamutan. Kaya naman na di sa dita si simbang, na punta mamot, na mamot tapos sumipagubita, na miyaka pia kapapakanyata. Mata na kaya? Na igira tabi, ta asamidap na di ka di simbang, na samidap na kapkabong sa sangaw nga.
Dia pernah ngapa dengan sambil dah pernah ke bawang ngau. Baka di pa kasi pata di simbe nga nga din napaparo pa ka makagigrosin. Kami po pa kamo. Kami ito na kakawang ake. Kakawang baka di kasipat. Ya buhay ka. Allahu Akbar. Kasakan na kateo. Isan na ako na siyang magnamiya kabebe ba kung sa mamot. Basta adab ka ba kung sa lawa siya namot na di ako paman na mapaparong. Na di na isan na ka ba ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na di ayamanan niyan. Inisupo na kanunay ha. So kabanar o babay agus sa mama. Sa mama nakapakapapantagiran. Kailangan na matagur kanuanan. O ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah. Orientu wallah ukapakatupi wa kirumay natiagu karakano sukang ginaway nagusto kapagadata tu wallah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na nang kirumay na di siya ni kapagadata, di siya ni makapagadata. O puno kirumay ni pusa kaya kawing akiran nataman sa kaya pamagapikiran ay bukan baka katimikiran sa to kakambataya bukan bataya. Di siya ni katimu na taman na yanan. Katawan na kader. Tu kirumay. Magesa lugar. Namanya pitap mana taman na. Kati cuma juga lumayan. Di kada sa tao. Na manawid ka na kami ka surga siran. Naro sila mi itimuk man sa tao sa surga. At taman na tung mamalekat. Kataw na kalet. Cuma sa mga marano mga totoo. Nami ka gumiro sila pa sa nga surga kaya binasan yun. Sila no pa mi pering lain. Madaka naman atabi. Dado na una niya nang kaya di kang mabagay sarila. Kaswalla na tanu dan tanu wa in ta'fu wa tasmahu wa tagfiru fa inna Allah ghafurur rahim. Urumila kanuna ma'abakanu naswalla na ayasipati na prila ang kanu wallahu ta'ala. Ay kaya prila an wala na swataw ama pasangi kabagay sarila. Pamana pemani ka sarila wala kailangan na marilaan ka. Ya Allah, rilaya kong ka. Ya Allah, rilaya kong ka. Na kailangan na marilaan ka. Langon na inito na kanang ginawa na ka. Langon na dingay pinong ginawa na ka. Kaliti ka prilir ka wallahu ta'ala. At ipupungani ka sarila ko na naliga bu prila ko padakataw. Siya nakalido. At ipupungani ka wala salimu na naliga bu mataw mangalimu. Ba't dapat na pungani ka wala salimu na mapasangi ka pangalimu. Ay ikani mo Allah tugulabi na syotaw abarali mo on. Nadiga ni mamang ni salimu ko na nadiga bu mataw mangalimu kami kaligiligit ka. Namang ni kasalimu ko na nadiga di palagalagam. Kapakadudakatan na kasamu dulu ka. Ya Allah kalimu na kung ka dalo. Allahu Akbar. Bakal ni kalimu Allah amiyad dalo ka. Miya ka lalala kasuduwati. Bukan nakap sing karo mga sa 200 si pumdok yan kapeter ka pa namamang ni sa 200. Nabgan ka pa napakauriam sa sinta. Nakunin ko kan sa bedakan podi kami lang sa bedakan 200 bu. Bukan ka nakapamdok. Baya katong iki karo mga naman kay pamasan sa kasakwa bedakan tali sa kasawari na. Namamang ni ka pa sa 200 sabiyotan na bukan ka sa 200 nga nakauriam na sinta. Karatan. Itu hati anak. Allahu Akbar. دعونا أن ينتهوا نبي أمانة إيمانا ساق الصدقة مع الذي تصدقت على أهلك نسودي خدك الصدقة كو pamilya ka. Api launa to na di nga di pangalimu nami ka so pamilya nga na maligat ka. Allahu Akbar. Hati alam mo tanong miya sa Saudi. Miya maka panay haji kanu, miya maka pagumrang kanu. Hati isa apagkasima karong sa Saudi Arabia. Niya kaysa naro ko sa Taif. Misimi nga karong sa Aisha sa Taif. Na hajo to haj. Na aya makna niya na makaumangka mga Indonesia, mga Malay, mga Turkey, ninanay haji, mga foreigner. Na adna Arab, multi-millionaire siya ito. Kenapa matag multi-millionaire ka, billionaire. Na miya kapi-api kemon. Na kumakabing sa liwa masjid. Na maawi siya nigo may ito anigo. Arang ang kagaganyan maawid. Na papuno-puno niya na kurma, sidang inabat ko ungan niya, kanabap niya kalutuan. Kasi sidang kinuha ko unga kurma, akapapresya na kurma. Na manima ko maapurin, nataluan niya, Khudu, hada. Wakanurun. Na may laki sa mga Malaysia na pupumya, 3, 7, 5. Na may laki ng Araba, di mamamagi sa kurma, na pagkabaybay, kagi di makapali mo. Alhamdulillah, miya kagagam na din. Alhamdulillah, masya Allah. Na makamapa sa mga Indonesia, na mamangaw sa Pipito, sa Polo. Alhamdulillah, masya Allah. Pagkabaybay, na makamapa sa mga Turki, Khudu. Na mga sila no sa mga ito, makagilok man ng Araba. Alhamdulillah. Kami mama ko mga brano. Yamul siya namin. Ebu meter Allahu Akbar. Niyaway pa ako. Sabi dyan mabung kaamran na wata biya ka. Kaya siya bagay na gira nakatagunap kawida akalan.
Benar na di makapagalaw ka ba ng ito? Arab na, mapipiyaginawan yan. Kanaba diyan ka, amaran na tabi, ni kasyong kau nasala ko pa na may peker ka. Kanaba na misyon na pala kakapamisitara ka na kailangan na flower. Pumanip man sa flower. Ay man to siya man to nakapam-flower. Tama siya mamay man to na may adik ko. Kala ka kanya mga mamay man to, mga babakala. Apo na namin nabulak na tinay, tuwar kami ron, siyawal, tuwar kami ron. Tayo nga kayo man to, nga nakapam-flower. Api na kayo man to sa Pilipinas na flower man to also. Api ang utakaro maka na may adik ko. Tigil ako na di ko niya mapakapita. Katama niya utak flower yan. Tigil na miyati ako mo sa amin ka naman siya, may tubo. Tigil ka nakawa nga, sa kaligusa tinakin. Hagi ka pam-flower man to, sa okay na, kalaban na naman ata. Kau udah si mabusa, udah si sabab penolasan nakapamla dari mantu. Na apa di pan masugat ako bin na kesugat tawi dah kala ko bin. Kau man sana titik tengah. Nama dibunta nang ako bin. Ana ulo niyan, umalay benang, umalay ulo. Pepanga magi ikaw. Nalimon na kami ni kwan nga kapamla dari mantu malurun niya katembang. Niya kaysa naginawa kan ako niya liwi sa paso. Ay na paso na subul dia mala. Tingnan grabe ka, ay nakinuang nasubal din yung mga gaba. Tinadyung kami na nga flower kan. Ilang tingnan yung mga flower nga, di nakili na kao. Tingnan na nga kinuha. Tingnan ko lang kaluluka ka na saan. Nagawin pa na kesong nga kanong. Katantangan na ka na nga flower na niya kalala. Tingnan ako din nakili na kanong. Nanaki ka bibito nung namagad. Tingnan ka na watay nuno ka nga miya baduta ka. Ay miya baduta na wata nuno. Tingnan ka na kasyo na ka matang wala ka nuno ka miya baduta ka. Namakalara ka nuno na miya kulangan. Ini pengilele tahu yang berdua yang halang pelawir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada mana miya makan sa imya sana imi sa kalasan imya ay pumabad na sa narkamya. Lalo kagoy benda mga sobra alas libi, pegalas libi. Na mga babi di mamamanik ko mga kayo kapupeng wasararat. No, tur ako opera na kapapaslita na kajubo be makatalo maulog. Adi na kana apa manik siya ko. Ay budi aduh mi betuati anak ini. Di ka kawara rata na katak manam ya lugo na mamanik ka. Aduh mi atu bunga ini kawan. Aduh kawa. Ayo bui petera na hoto hararat. Nah, okay sa pamlawera, ayaw mo panaginataro na benar-benar lang na siguro ka na ba pianagin na kamada ko lang, pilagyan ko man. Ora, mga taro, kinal ba ko si Sauleo? Di na nang pamangnisya man niya plawin, nadawatayan. Di mabusibutan na nga sa bagay marano, kati pingiruso pa na ka, di ini, mapiyonay na, kati pingiruso pa na ka, online na nan, online. At ano man na to, di ka pa kaya bang ako, di ka pa kaya. Ito man naman na online. Allahu Akbar, Allahu Akbar. O suwana ni man to. Ato na babu yusur kata ni man to mga dato. Tabir ka no. Kayo po. Sabot yung kayo po. Kayo po naman no. Ato na ka naman siya na naduringan saya. Sabi ako, okay, so kayo po ako man ako na okay. Ayaw mo man ako ang tanong ng anak na kipasya ko ba nun? Ako kapag ganiron. Asang mabuna ng mga manok ka hindi pa magkala ka ng mga maito. Okay na, ay bida-bida nami, na di ko pa na ako. Di mo kapkailangan nun. Di ka ipakapamridi nga para mga laman manok kapkisigami, di tali mi pamagya manok. Kanapa ko di pa na ako. Anang manok ka na, miya kan kataon na taman sa diyan, posada ka nakalayan. Napsungan na ka ng mga mama, di ka na aliw. Di ka kapta ng mga wata, ano ba yung kapti ka mamating ano? Noon hindi pa na ako, biyo na. Miya doon siya tanong. Napagsuwan lang ng mga mama, alam, kati sa dalawa manok kami. Sabi lang yung manok ka sa teman. Umiyak ka na mala. Tiga ka na sa manoto na di ako panakob na sani panakob. Panakob yun na ulog ni sa tarik na pumusugan niyo, nasa kani pumuto niyo. Manok yan di masita. Tabi nga, manok yan di masita. Ako niyo man. Na may Facebook ko tabo, nagtami ako niyo man. Na madigi puno ba yung pero na manok yan di masita. May kasana ko panangaran. Manok yan Mr. Bina. Tabi nga. Ang nakakatabi siya murahata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia pun nggak membetulkan sa Mr. Bina. Atau nak mana nggak FC ngayon? Ini mama sawai, nuro kaya pembetulan ng Mr. B. Iman tu na pilihan tanwa na kana tumiyaw na kaliman tu. Yung tulan na tambaro. Iman tu. Kina badia si Mr. B. Kaya na pendengar sa cellphone no, pili ako nga. Na badia si Mr. B, lagi si Abdul Basit. Ngatangwa na kada kanyumbaga. Tiba dengan ano pa na kayo nga pumiti sa Mr. B siya pa na ka. Miya mamasakor ni pagkagwa na ka na yung aran. Nakadasa ka ni Pimbato ano. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ira Amelia ka na di mo tayo ng mga wata ka na tiga dapat dengan ano ka mamatay ka waki. Nakatya sa kanil kayo ruano. Niya kalali niya tipo. Anak promosyat anak ko, nagbabala ka na kuwata, tiga lang ka na Mr. Bean, basta kayo promosyat. Kaya ka nakakaupa ka na ka manaulunga. Wala kami Christmas. Ay, kaya betul ka kung pala ka na sungaran yan. O betul na ka sa ulo ha. Ikaw kararangitan. Kaya sa kunan, no. Gano'n na kang matuno. Ang aranak na si Abdul Basit. Nausan, na Haji Abdul Basit. Na imam, okay. Asa na di ka pang gubirawa Basit, okay. Asa na di ka gubirawa Basko. Nga bunga marano na piyan nga pa na dingam ni pangistaling ano to papa na dinga pendi pamoton na Allahu akbar pamana ay marano pa ka tabirakan mas Ibrahim na piro na rebrex wala marano pa na si Ismail na rin Michael o babay nga na si Roque na Roxette Allahu akbar miyati tanu nadi nga mga Arab na wala nga na Muhammad na miya ka piya ka ya Muhammad ya Abdullah ya Ruqayya ya Mamuna ya Ibrahim ya Ismail ya Basit miya ka piya ka pagkuro po rin naskatano ya Baso ya Ulwa ya tanu aki aso kana bangaran pa na kanip mutunggong yan yaman ino sa kanay gira miya kanya ko siya karumay ana mga sinaludera na darling, honey, my love, my dear, di ka na timing. Isa pa na kagali din na are kengkeng. Okay na ako makanig sa are kengkeng. Dali na na okay. Dahil naman hindi ka na mabuha pakatatarsi ka na kangoto ang arani karamang ka, kamatang ano, inuwas ka ni Miguel ako sa patuginan na di nga na kami betul. May hangin turga. Di ka na gulero. Ibatan mo Allah. Kaya gina ko nakira na kita na kong utada dudupangan. Kaya ngaran niya na si Darwisha. Nasa kaya ka din, ngaran niya na si Rohaisa. Nagina ko nakalipat ang tabo. Darwisha, tiga nga. Karamang na di mo sumag. Tiga na Darwisha, di mo sumag. Ino ka di sumag. Atay talo na kasi Darwisha, nga tanong. Ay tingnan nga na si Rohaisa. Ayaw maana niya na kati pagkababi ano pa na kamabuna di nga nito no. Nagatarakan ayaw pagkababi na si Abdul Basit. Katan si Mapi ako si di na karoman na sobrakan sa mga kates kanon mga mamumakas kanon man sa bariw naga. Ay na imam badi mo to Mr. Bay. Ino ka manit ko gudo mama katama ni man tuna dagan man nagakataruyan. Ay matawag. Namiya mamusawa inurak niya kuro. Allahu akbar, Allahu akbar. Nalianan. Ayaw maana niya mga uripon wallah subhanahu wa ta'ala sumatatanwang niya, itano dito pekan. Ayaw maana niya na sukapatay na maito na ayap man na sembi na kapatay mala. Anthony kapatay mala. Gipauli na kano na? Aya kapatay amala nadatarang nga kasagada na diyang kainatano asi haja siti hijara Allah yarhamuha fakasurgaan wallah kami wapat na ulan-ulan na Rajab ulan-ulan wallah sa inipaliwat wallah so 20 pamanasi ko ka-20 ako pito ko Rajab kata nga mga ulama sa inipaliwat wallah so wakto sa diyang ay ka-20 ako pito ko Rajab api amanikian sa kawang-kawangan napagani panay paladun wala na 50 waktu dito kali sa Ramain 50 waktu na tumipad sulabi na tiyari mayan ng kuto 50 waktu kasi minitabo sa nga Rajab na Musa alayhi salatu wassalam ya Rasulullah pinani paniwat wallah kung mga mat ka siyambin tina 50 na tina di kagago mga mat ka pagilibatin ako wallah nakalibatan sa 25 may kata na sulabi Musa pinani ng waktu na tina 25 tina pagilibatin ako wallah katawan na kayo mga umat ka mga lulubay. Dahil na ng kagungan na 25 na tama sa mimbalya 10 tama sa mimbalya 10 na tungo mo sa pinimyan mo tina 10 tula Rasulullah tina pagilibating ako Allah ikaw mga umat ka na tama sa mimbalya 5 alam mo na wakto kawadam mo na maranaw sa akong tapuran langit nasa nakapteron niya ng nabi ya Rasulullah na pananiya ba nga niwala kawan diamat mo at wala akong gusto magagaga diamat mo Di wala ada baru merana. Allahu akbar. Na masalah ka panasimbe nga lungan na jumat tabir kan ajamat buo na masalah ka panasimbe nga jumat na di penuh ke gaminana kadi merangita kadi miya kasobra kapung 1 lima na makapiran makatandang kadi di singdalan sa lima na madakala pa na mamati na penduduna ang nabapira benduda na benduda lima anya ni totoro ang tarilos an may lewalim ay daw
Ay, no. Madakal pa na panggagab na kalabay, pero gagab, kaya natatalman ng bulo niya, ganyan, may leon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di nyo katawan, basta ang matatago ka sa masajid, mga masjid, na kailangan na bilang ato ka sa